filter, ha? This is a Bible. Nagtuo ko kita tanan, nagtuo sa bulong sa Diyos. Sa walay ni Pastor Louie, kaganina, nagtuo ka na ilangit o na impyerno. Kaya kung wata, nagtuo ka na ilangit o impyerno, wala ka karoon diri. My topic for today is all about we are the light of the world. What about we are the ang balik na diri karon kanang lamo mo lagi sa Ginoo. Tuwa sa ay kumpiyansa mo sa things ha. Wa jud kabot. Ato pa ni Pastor Buni wayo kabot na things. Wala nga aking mutindog ng dali. So, no Domingo, ang mutindog dali sa first message, Pastor Rick, and also Pastor, sa second, Pastor Boni. No need to call you. Amen. Para klaro. No need to call you. This is clear. This is claro. Okay? Praise the Lord. Ay, ito ang kumpiyansa sa text. Yung sa'yo, text yung mo. Ipunit sa God's Spirit. Okay? My topic is all about the light of the world. Okay? Close your eyes. Mag-ampo ka. O Diyos ko na bigulahan. Lord, nagatuwa kami. Without you, we are nothing. Bisan pa Lord, bright kami. But in your word, Lord God, walay bright Lord. You only one a bright in terms of spiritual aspect. But Lord God, in Jesus Christ, you are inside, in our hearts, in our mind, in our body. Lord, bless this word. This is not my word. This is your word, Lord. Bless this for us. Dili lamang alam sa mga kaigsunan na apil ko ni Diyos. Lord, pagligilan na si Diyos. Ilang una-una ng Diyos na ma-prevail ang iyong bulong na mag-drive sa matalusan ka na mo samtang panayon yun na magkinubuhin ibabaw ng iyong takbo ng Diyos. We thank you, Lord. Let your power, wisdom, and knowledge from you be upon this time. In Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nakita na ito kaganina ang impyerno. Ako nagkuhukong na impyerno na ilangit muna na ako na rin buhay. Ngayon sa Pastor Louie kaganina, wala tanong handok. Tinuman yun na. Pero I tell you, brothers and sisters, katong impyerno akong gihadlok ang atong tugaling. Ganong siguro magkakita mo na ito, buutan ni Pastor Louie no? Gumikan kay hadlok ko itong impyerno. Kaya hindi nyo ibson, walay taong buutan sa kalibutan sa pais na kinayatan. Kaya napanunod na nato sa kinaya ni Lucifer. Kaya wak ko na handog sa impyerno, mga kaigsunan, kung wak ko na handog na mabuyo itong langit, kung sa bahis mo, labaw pa siguro ko. Kung na may kapit, duha na inyo, duha siguro, 20. Kaya nagkabit, oy. Yes! Ano yung nagangkas ko, pero kita ng guwapa, Butok sa guwapa. Nanong, hantong karon ang babae sa kong kinabuhi, ang ganunay na kong tapal, sa niya mo hikapos kama, kanunay na kong asawa tuwon, kaya gihadlok na kong pagpagaling, siyempre. Mauna, karon hadlokod na mo tanan. Hadlokod na mo, halwa, hindi magtaro, may pinubantay mo. Magwali ko sa gawas, panghadlok yan po na ito. Kaya nga no, sa wali ni Jesus Christ, sa buhi pa siya sa kalibutan, puro panghadlok. Buhi pa si Jesus Christ. Nga hindi ko tuo silang pulong, puliton sa impyerno. Muna ako'y muwali sa gawas,
gawas, wali ko rin. Makadlok yun ko. Pero malinti. Kaya gihimo ko na sa kong galingon. Dahil ang pastor, wala, nung kayo kong galingon. Mayaw kayo mo wali. Pero tanaw niyo kung kinabuhi niya, wala nahanap sa impirno. Dagan magwawali ka ron. Huwag nila handong ka ilang kong galingon. Wala matinga pag-rapture bili ng pastor. Kaya nahandong kami mo ron. Kaya na pastor rapture na. Bili na masalinas mag-igsunan. Siya, nabili. Kaya naman pastor ka ron. Ako ba, Kuya de los Buenos, dagan kayo ng pastor ka ron. Pastor, madili ng pastor. Dagan ng pastor ka ron, nga tinguha kwarta. Wala sila ng pastor, kaya gusto nila na mga katawan, magapuyo sa langit. Wala, dagan ng pastor mo na. Kaya nagwali sila, dili pinagi. Aron dalo ng mga tao, sa kinarihan sa Diyos, kung dili pinagi sa kwarta. Amen. Ganun may nakuha na. Nagtapag sipahan, pastor dito. Iyan sinawayay. Ang mga membro dito, ignon nga. Kaya bito inyong nalang sa inyong sipahan. Kaya yung reliyon, di na. Di ka po mo lagi na. Kisang din lagi pastor. Kung masunod mo dili sa mo. Kaya nga naman, pagdagang membro, dagang halang. Pag walay membro, Wala eh. walay halang. Ay ko niyo natingka kay dagang ko diyan nga sa simbahan relihiyon na daghan ko ang tinguha kadaghanan sa mga pastor mga leaders kwarta. Wala nila handong ka ilang kugilingon sa impirno. Muna kung saan ka kalagan sa Diyos, handong ka ilang kugilingon sa impirno. Membro ka, pastor ka, handong ka, aron magbinutan ka. Mingaw na pastor, buli din. Kaya ito din mo, handog ko, bata ko. Di ba yun ang maestro, education graduate ng talaga, maestro mo ko. Mga education estudyante. Kung kabugin mo sa kalsada, stop, look, and listen. Before mo mutabo, maestro mo yung anak. Ilang ko yan, iniluwa po mo yung maestra. Mga guwapa, stop, look, and listen. Lalo man ma'am, kahit di ka mo stop, di ka mo tanaw, di mo ka maminaw, pagkabukin mo na sakyan ng mapanggang ka. Kung sa'yo hindi mo sa maestra, ihadlok wala. Hadlok. Hadlok kung karon. Kailangan kay Kristohanon karon wala ang hadlok. Wala. Kailangan kay Kristohanon karon nalabaw pa kinaya sa dili Kristohanon. Pato pa Pastor Marlon, may pati Kristohanon hanggang pagkanta. Abang Kristohanon ngayon. Sama na. Tanaw na ito niron kung naaba mo sa Ginoo. Naaba ta sa Ginoo, kay matod pa niya, kung narata ni Jesus Christ, luwas na katanaw na ito. Tanaw na ito, we are the Lord. Amen? Ang pagpanalagad sa Ginoo, dahil mo nanalagad sa Ginoo. Ang panalagad ka sa Ginoo, tanaw sa Pastor Luyo, seryoso kayo sa Ginoo. Hindutin sa Ginoo. Pag-abli, pagsunod na ito, kapag ikaw kasakay, pumunod tayo. Kaya nalagyan ng Ginoo. Ano ba po, susunod ito nalagyan sa Ginoo? Nalagyan Ginoo. Iksaon, pagmata, kaya natulog ka. Ang pagpangalagyan sa Ginoo, di padatuan. Kaya kung ang pagpangalagyan sa Ginoo, padatuan ka ng mga drug lord, lagi ito na. Lain mo yan. Pas na rin, maling kami. Hindi niya ibang niya muna katulog niya. Tapi, ang atong kopi, tingay kang tawa na ito, kapi nga, patay pa niya. Kung nga yung mga simbag, ituyo lang ba? Ang sa walay pangrad, kapita mo ka sa mulo, pagpala
Okay. Kung basihan na to, ang pagpangalagad sa Diyos padato ay hindi na ko magpastor-pastor mo yun. Sakit pa yung tutunan. Hindi na ko eh. Ha? Padato ay hindi. Ha? Oh. Kung padato ay pa, kanarong mga politiko hindi ka sana, malagin ko na. Yung magiging kas politiko, pubrita, karoon politiko na, ganun kay kwarta, aham na, nawag na. Oh, kisa itong gusto may mong kawatan, politiko. Ako dito, hiling kayo kong politika. Nadugay, ginagos ayaw. Kaya ako purpose sa pagpolitika, musulod ko anong Pastor Louie. Kaya Louie ko kaya, nakatag ko kinagmay. Mas dako punta ba ako mahatag. Kaya na may sweldo, pero kung musulod ka niya, maliban sa sweldo, magtunan mo ang pagpanawat. Kung gusto kang mapolitiko, huwag yung politiko na di kawatan mo. Ha? Ikaw Pastor Buni, ilagay kagawad sa palaganan ko na sa kagawad Suarez, ayaw na. Politiko rin ako. Ayaw kay Sofian na mo. Na ako'y amigos puro, Diyos nun. Eleksyon rin ba niyon niya? Oh, kaya mabuhutan. Gina ko, Brad, pare, kumusod ka politika, magkawatan ka kaya sabi hindi siguro na pare. Sige, pagsunod yung politika, binood yun. Naipinahintay sa kinawat, yes, kwintamig. Kwintamig sila. Ana siya piniro nga, hindi na. Hindi sa kawat, nadugay, Pastor Louie, sa politiko ka, anong problema sa tao, wanahagi mo. May bugas, may tambal, may bayad sa kuryente. O di, may natagong mo ka, natagahurot man yung sweldo. Nadugay, nahinog yun sa ikaw. Ingon yun sa nato, tinuod yun po. Magkawatan yun ka. Muna, dagan mo mong kagawad, ayaw na mo kapil-apil na ng politika. Ayaw na lang, okay na rin mong pensyon, kaya rin mong galubihan, Pastor, times 5 na, times 100 na. Ha? Eh gusto ta mutabang, ngunit ang mahimot ang politika. Pwede ta mutabang. Ako ito huwag, kinugay ko ng vision politika, pero nakita, hugaw kay politika. Okay. Ang pagpangalagad sa Ginoo, dili ko tahay, dili ko tublihay. Ang pagpangalagad sa Ginoo, luwas na. Amen? Praise the Lord. Pero ang saan sa Diyos, kung naang ka sa Ginoo, dili ka niya pasagan o kaon. O di ka tapunan. Nana sa Ginoo, nang nagisod, tapunan man. Hadong man madaot ang kamo, ang trabaho. Ang pagpangalagan sa Ginoo, dili wala na nagdepende sa material. Kanang material, wala sa Ginoo, kung naa sa Ginoo, guggugihan. Material. Yan ang pagpapalihan siya po. Wala yung trabaho, kaya may ka. Mapakatang, silang katani. O, nagkugi, wala, nagkugi. Pero okay lang, pag Ginoo, punyawa lang. Kapag yung Ginoo ng mga drug lord, kasama na yung talaga. Kaya yung Pastor Louie, pati yung lumalong mo to, langit mo to. Gusto taglangit, malong tang mamatay. Bakay magkatulangit ko din mamatay. Ha? Isang karon. Kilatan mo diri. Isang karon. Ha? Lumang ko. Ang qualification sa tao po yung langit. Sa dilang mamatay. Pwede ko na ito mamatay bapo ko. Kamo. Ha? Bapo mo. Amen. Praise the Lord. Yung Pastor Louie na, paano mamatay? Ha? Okay. Pero, we are the light of the world. Ang mga iya daw sa Ginoo, kita ang suga sa kalibutan. Ang suga. Nagayon sa first verse na to, 2 Corinthians chapter 5, sige ko ano. Verse 17 again. Musa, therefore, if any man be in Christ, Musa ko ng tao
siya bago nang binuhat. Ada mga butang nagpangagina. Tanawa ang bagong mga butang nagiyabot. Tanawa na ito ron at kugalingon. Ayaw tanawa yung tapat. Atong kugalingon. Kinsa daw ito na ni Kristo nagkipakamatian sa Diyos. Kaya ito may tanga, ay gumad yun ang Diyos sa tuwa. No? Grabe ang gumad sa Diyos. Iyang kugalingon, nagpakatao siya. Iyang ganto sa kasakit sa purpurong lapdos. Gumikan siya pagmahal na ito. Gipatay pag-yun siya. Gumikan siya pagmahal na ito. Sabi, imong bana, mga bana naman. Anong kasi? Hindi mga bana, ako po. Ganaan mo yung dapat bibili ba? Doon ay bana, mayon. Love, sa iyong asawa, I love you. Tao naman yung asawa. Magkasalaman. Wala dayo. Wala I love you. Itanghag ng asawa. Hindi mo gataw. Mapandol ng asawa. Sa uyab pa. Pagkapandol sa uyab. Pagkain ka. Tuloy sa pagkain ka. Bago tayo mapandol ka. Gino, dile. Gino, doy. Gino, uyab pa. Iya pa. Dayon. O apiki ang dalan. Paunahon yung uyab. Unay yung lagi, kay mausang niya, makasagang ang lalaki. Pag kami niyo na nawaman, magunaw na magagaw lalaki, biya ang asawa, pagkapandol sa asawa, kay hindi kita kaya okay, kapandol ko. Dahil maganda. Mga kagilag, ibang kikit. Pero, nagpatunga, Christian. Langhal nga na. Ay, mga Christian. May patungkol kay Christian. Pagkapandol sa asawa, ay, nag-uwis ko asawa, nagpadayon niyang gumba. So yan pa sila, dili Christian. Pastor John, dito Christian. Kita Pastor Christian, Christian, ang mga bata, mapasakitan sa asawa, mapasakitan ba? Ay, di ba Pastor Boy, sa masakitan na no? Sa istorya sa asawa, masakitan ta. Ang ubang bana, mangluoda yun, sa dihang sakitan. Ikaw pala, wala kayo nada, may paspari, wako pa. Ikaw wala kayo ligo-ligo, may paspari, sige ka ligo! Wala rin ba na, oh, wala, paspari na itapan! Ligo po mga bata. Ay, mga bata di maligo. Kaligo yung tao. Pero kung Christian ka, sa una, pag-inon ka, wakay na ikaw panaka, ang tubag sa lipagang Kristohanon, pistik ka na sa waka. Doon ka na siya na. Sa lipag Kristohanon. Pero kung sabihin mo, kung nanata ni Jesus Christ, bago na tang binuhat. Kung sa unay nagsingan sa sawa, musigaw na kakalubin na, wismay na na, kalipiligo-ligo na, ligo na, Christian na nata. Amen? Kuya, kung bali niya eh. Sige. Ang asawa niya ang may ligo. Oh! Sakto na! Vamos ba? Ay, lain magkapasuloy na. Sige naman kami mo. Narita sa asawa. Dito ka asawa. Okay din. Pag ang asawa, walay ligo. Ano naman ito dyan dito maligo? Ligo sa bana. Kana. Pero, sakto na. Dili mo inom sa asawa ka. Kaya ligo. Okay, ligo. May pasimari. Sige, kaligo. Iligo pa ng tulong. Dili, ay, kailangan. Kung tanaw mo may ligo yung asawa, ay kay ligo. Kung di mo paligo, saan di mo ligo? May ganun yung asawa, lang, nangalig ka ng tubig ako kang itapan mo. Ayaw ko nga, huwag kay ligo. Sauna,
Yung nagtanong, yung mga bana sa pinito, kung mapasa sa una. Amen. O, naging singko na na. Bago ng tinuro. Sa wapaka ni Kristo luwasan. Nani niya? In the Old Testament, ganong ituman ang mga tao sa balahod kay may sugo ni Moses aron maluwas. Right? Dire. Nona, binuntan mga tao sa una kay gusto maluwas. Nakita sa Diyos mula may maluwas. Kung na magaling, pipilara. Nagpagkatao siya, o nagpagkagipatay siya, giulay ang dugo, bilagi siya dugo, giluwas na ta. So, nanakas kaluwasan. Kaysa ito, ito, in Marcos chapter 16, verse 16, memorize na ito. Ang muto, o magpabautismo, maluwas. Ang dinig mo to, pagkasilutan sa silot. Meaning, minto ka, nagpabautismo ka sa tubig, paghawas mo, luwas ka na. Daghan kay Kristuhan ng salikani. Muna, bisag giluwas na, salpangis gyapon o! Kinaya. In 2 Corinthians chapter 5 verse 17, asa man kung tinuod ka giluwas sa Diyos, tinuod bang giluwas ka? Tinuod bang na kay Kristo? Tanong imong kinaya, mas maayo pa ang hindi Kristuano. Pangayuan sa anak, kung para project, sa ikaw-yaw, may mata, bisa na. Oh. Praise the Lord. Mingawan. Ay mo kabalag ka. Mingaw. Magapuyot na sa langit. Bibo kayo sa langit. Tinod na. Kung magwali kong palagay dire, di na lang kong ang pastor. Useless. Manay, Michael, naman dari si Michael, magwali ko sa gawa. Preventing atake yun. Kaya waktan sayo kung kanusa ta mga tayo. Kung di ka bagong pinuha at ubangan sa Diyos, ambot, magkasunod, magkasinarihan sa Diyos, bisag mga nagabautismo. Kaya in Matthew, chapter 15, verse 8 to 9, kawang lamang ilang pagsimba ka na ko, kailang ipatudrina ang tudrina sa tao. Ang ilang pag hallelujah, hallelujah, pero walay mayong pinuhatan at ubangan sa Diyos. Useless in Jesus Christ na pinuhan. Kawang lamang ilang pagsimba ka na ko. Kung tinood giniluwas ka, kung tinood giniluwas ka, kinahanglan bago yung ginaya. Sa wapa ka sa Ginoo, grabe ka mga pitong babae. Karong na ka sa Ginoo, namin na. Sa una wapa ka sa Ginoo, grabe ka kapalahubog. Naman ka sa Ginoo, kaya pag-ubog-ubog. Tanang sanang ka. Tilaw-tilaw lang. Pero may problema. Kung makita sa Diyos, nalingkamot yung ka, mapapong ka, makasala ka, wala tanawa sa Diyos, imong sala. Nagitanaw sa Diyos, ang dugo sa iya na. Pangay pa sa iyo. Pero kung kanunay ni mong gihimo, kanunay matagano, hubog ka karon, hubog ka. Dito mo to, anak para sa Diyos. Ha? Sa gawa, sila, yawa din kusuan, yawa din trabaho din. Pagka umarapag, piste na ako, kung iya pa ba sa Ginoo. Ang iya sa Ginoo, tamang bubugog siya ito. Nami yung tabi, yeah! Praise the Lord! Hallelujah! Auna! If any man be in Christ, he or she a new creature. Salamat, Pastor. Ano po si... Gawang lamang ilang pagsimpan ka na ito. Dato, promise dato. Ha? Hindi
Kini matawanan ito pasilungan ka na ito, pinagi sa ilang mga ngabit. Hallelujah, praise the Lord! Diri sa simbahan, kami mo, praise the Lord, dinapon, mula tagbayan, hilang. Priyata, mula tagbayan. Duro ito kung mga bayan ng kaya, kung malagi nung kubayan, kung may lagi sa kanya. Mana ginagawa sa mga bayan, dahil kayo kumila sa bahay, dahil kayo kumila ng worship dito. Saka distance. Lalo ang mga binawag pastor, grabe mga worship ng silo. Saka sa pastor alante, lugay nisa sa silo, mapay gunaw, worship. Hindi matawagan rin sunod ka na kung bilay sila mga gabin, apa nalayo ka na kung ang ilang magkasita sa inyo. Maybe. Tawag lamang ng ilang pagsimpag na ito, saglit silang pagpanudo, ilang ang iba, na doktrina ang gandaan, hindi mo lamang mga taghan kayo na, taghan kayo so. Hallelujah. Kaya Pastor John, sa una, galing kayo yung muli ng garmas, mapatay tao. Pero wala na, puro na Pastor niya. Kasi isuhan ako garmas yan, hindi siya mapatay tao. Pero ginanas Pastor. Kung dahil mo binuang na ito, hindi anak sa Ginoo, anak sa Yawa, bakit? Ikaw. Ako, prinsipyo, ingon sa lang pagpatay, sa Old Testament, pinatayan na niya. Pati yun sa katawan sa Diyos sa mga anak sa Yawa. Ang akong prinsipyo, pwede ko mangandoy. Kung ang akong pamilya, murang patyo na, kaya pag ako'y mapatay sa pamilya. Kung ako, budoon ako, patyo ko, may nagwali ko. Nagwali ko, patyo ko, okay na, pero hindi ko nasubukan. Wapa pa rin isa. Kung patyon ko, labi ako patay, purya lang anang 666 bitaw. Kanang tatak na, eh di na pa may tutukan Jesus Christ, hindi na na. 666, meaning yung mga ibaligya yung kaluwasan, okay na, marang patyon ko. Pagpamutang ka, dili, patyon ka, bahala na ito. Pero ang mga Kristohanon, yung musugot patyon, kato lamang hipon ng Kristohanon. Pero kapag hubo, mupatay na ko, may pag-uwi mupatay na ko,